Welcome to my channel! Magmukbang mi sa akong partner mga babe. Lechun Manok, Pipino, sausawa na halang. Paborito biyan ako ni kay halang mga babe. Mayroon din kanin. Hindi mawawala ang coke. Malamig pa siya mga babe. Magmukbang kami ng Lechun Manok. Manalangin muna kami mga babe. Thank you so much sa tanan nga grasya nga imong gihatag kanamo sa matag adlaw nga pagkaon nga gihatag kanamo. Salamat Ginoo sa tanan nga kaayo nimo kanamo Ginoo. Nya ilayo kami sa kadautan Ginoo, ilayo kami sa disgrasya Ginoo. Hatagi kami sa kanunay kabasgog sa kalawasan. Ug salamat Ginoo. Amen. Naghugas na kami ng kamay mga babes. Naghugas na kami ng kamay. Kaya nagkamay na lang kami. Kaya nakagot doon na. Hutlo na ba yun ako? Doon ah. Lagyan mo sukal. Isang lechon manok ito mga babe. Ngayon lang po niyaya ko ang partner ko mga ka-babe na mag-join kami sa mukbang ngayon. Kaya kaming dalawa ngayon kasi ayaw talaga niya mag-ano ng kamera. Ayaw niya ng mag-videohan siya. Kaya ngayon, pinilit ko siya mga babe na mag-ano kami. Sabay kami kumain. Kasi ayaw talaga niya na mag-ano. Pero ngayon, pinilit ko talaga siya. At saka, subukan din namin kung maubos ba to ang isang lechon. Salamat sa sponsor. Ang partner ko mga ka-babe, Sherwin Singh. Taga Mindanao, dyan ni siya mga babe. Ako taga Mindanao, food ko niya. Silingan namig lungsod niya. Hindi aman lagi ko sa buhol mga babe. Kaya nagtrabaho. Niapas ka diri mga babe. 2014 siya niapas ako mga babe. Na. So sa pag-apas niya, wala rin siya niuli sa ilaha. Nya. Sugod 2014 hangtod karon, nag-uban jud mi nani niya mga babe. Nya. Mulagi na nga. Di ato malikayan, usahay na away. Na kalisod. Manang laban lang ta mga babe niya. Karon noon di man sa kumagmahay mga babe kay sa among pag-uban
mulaba man pud siya, muluto, nya, mahipo sa balay, nya, tabangan pud ko niya ato sa trabaho nako. Nya, karon naging mga babe, nagsugod ko vlog, di siya mo api, nagsugod ko kuan, video, nag-vlog, di siya mo apil sa ako mga video, kay di siya ganahan, pero karon ako siyang pugos kay para naami ma-upload sa kuan. Ako siyang gipugos mga babe. Usahay mga babe, maglalis jud mi sa akong partner mga babe. Kay napuy usahay nga. Hindi mi kasinabot. Kay maging usahay nga. Di ko malikayan ang kuan mga babe. Ang away, natural naman jud na. Sa among panaguban mga babe, 2014 hangtod karon nga mura ra mig suon mga babe, mura ra mig suon nga. Di na ako ma. Okay, di na ko. Hutda na. Saan na? Nahay Pipino ho? Kuha nga, okay. Kuha. Mama. Ako. May tumurot na ka. Surrender na siya mga babe. Ako. Di pala namin maubos ang isang lechon manok mga babe. Ayaw na niya mga babe. Ayaw na niya. Pizza na Pipino ma. Hindi na itay ko ba na. Sa totoo lang mga babe, nag-diet talaga ako. Pero ngayon, napag-isipan ko na mag-mukbang kami ng isang lechon manok kung maubos ba talaga namin. Nagmukbang kami. Di pala namin maubos yung buong lechon manok.
Bata mamatay ito. Ay, baw nga iro. Bata mama. Pero, Baw nga ito eh. hindi na dito sa taturo ko was kay siligan po na ko gani. Basta diha. Di talaga maubos namin mga babe. Ayan, may kanin pa mga babe. Pero busog na kami. Busog na rin ang partner ko. Di talaga maubos namin ang isang lechon manok mga babe. Ayan, may ano pa. May pipino pa. Ayan. Ayan. Di namin maubos talaga mga babe. Di talaga namin maubos mga babe, promise. Yung isang lechon manok di namin maubos. Kaya yun talaga di namin maubos. Tapos na kami kumain mga babe, di talaga namin maubos ang isang lechon manok. Ayun, may natira pa talaga mga babe. Ayan mga babe, hindi talaga namin naubos ang buong lechon manok. Nagmukbang kami ng partner ko, hindi namin naubos mga babe. Ayaw talaga niya na sumali sa mga video ko. Ngayon, pinilit ko talaga siya para magmukbang kami kung maubos ba talaga namin ang buong lechon manok. Hindi talaga namin naubos mga babe ang buong lechon manok. Magpa-shoutout ako mga babe sa mga organic friends, sa mga friend ko na laging nanonood sa mga video ko. Kahit hindi masyadong maganda ang content ko, palagi silang nanonood sa akin. Maraming salamat talaga sa inyong lahat mga babe. Thank you so much Filipina loves German. Sis, maraming salamat talaga sa inyo sis. Sa suporta nyo po sa akin, sa mga binigay nyo po sa akin. Maraming salamat, Filipina loves German. Thank you so much. Royally Cantelan family, thank you so much. Maraming salamat talaga, sis. Maraming salamat. Thank you so much sa inyong support. Shout out, Ate Virgie Cantelan. I miss you talaga, te. Talagang hindi na tayo nagkita. Matagal na, sobrang tagal na. Shout out Jennifer Cantilan. Maraming salamat sa suportan niyo po sa akin. Maraming salamat talaga sis. Joy Wonders. Maraming salamat talaga sa inyo sis sa panood sa mga video ko. Kahit hindi masyadong maganda ang content ko, maraming salamat kasi nagsuporta talaga kayo sa akin. Lisanas Diary, Baji, maraming salamat talaga sa inyo. Maraming salamat sa suportan niyo po sa akin. Always watching my videos. Thank you so much. Laurel He TV from Canada, maraming salamat talaga sis. Thank you so much. You're always watching my videos. Even though not so good, not so beautiful my content, but you are always watching my video. Thank you so much talaga sis. Day Kaimbi, maraming salamat sa inyo, Day. Maraming salamat mula ako di apuhon sa inyo. Thank you so much. Edwin and Siblings Lifestyle, maraming salamat talaga sa inyo, Day, sa mga suportan nyo po sa akin, sa mga advices nyo sa akin. Maraming salamat. Yun ang sabi mo, laban lang tayo sa buhay, kaya go lang ako ng go talaga sis. Maraming salamat talaga sa inyo. Bench Daan, maraming salamat Day, thank you so much. Grace Chrisley Asoy Gabalo, thank you so much sis sa palaging panood nyo sa aking video. Thank you very so much. Ricey Borshop Guide, thank you so much sis. Thank you so much. Rose Bicard, thank you so much. Lorax Channel, thank you so much sa inyo sis. LG Motivated Life Channel, maraming salamat sa inyo. RG Almanon Channel, maraming salamat talaga sa inyo. Adayuts Vlog, thank you so much sis. You're always watching my videos. Thank you so much. Inday Baling Vlogs, thank you so much. Hi Darwin TV, maraming salamat po. Family Mingus, thank you so much sis. Hungry Marie, thank you so much sis. Royce TV, thank you so much sir. G Farms Forever, thank you so much my friend. Justly, thank you so much sir. RG Lintal, thank you so much RG. And John Mark, ayusin mo na John Mark yung relo ko ha. Joke. No. KMHO Vlogs,
Thank you so much, sir. Thank you so much talaga sa inyo mga babes. Maraming salamat. Thank you so much. Bye, mga babe.